Yan, ngayon kayo magtanong. Umiyak daw si BBM sa speech niya dahil sa madami daw victim ng child uh, pornography sa Pinas, pero parang scripted ang iyak dahil wala namang plano paano susugpuin. Umaangal po kayo, Mr. President, na marami. Utusan niyo po yung tao niyo. Sugpuin. Ikalawa, yung dami po ng mga nawawala. Wala po akong ideya kung bakit maraming nawawala eh. Kanonood ko ng mga Chinese. may mga Chinese, iba po yung mga Korean novela, di ba? May mga Chinese novela ngayon ako pinanonood. Yung mga over, over dramatic. <laughs> yung isa, yung utusan eh. Ayan, sige. Dali nyo yan doon. Kunin nyo yung mga ano yan. Yung mga organs daw. <laughs> Dali nyo sa organ market. Yung mga organ. <laughs> May kinalaman kaya mga nawawalang mga tao ngayon sa mga bentahan ng mga organs? Wala po ko ideya. Sa inyo ko lang narinig. <laughs> Minsan nagtanong ako rito. Eh. Wala akong ideya bakit may mga ano. Ang dami oh. Kay BMR. Sa, <laughs> sa ano ni BMR, yung FB page. Araw-araw meron nakalagay doon na missing, missing. Dapat magpaliwanag to si BMR dito. <laughs> Puro marites ebidensya likely. Oh, pag sinabi pong usap-usapan lang. Ah, yung isa pong question. Maganda yung mga question kanina. Eh. Parang sa, sa Congress din to. Eh. Paano daw po yung, uh, yung mga kinasal ni Alice Go? Mawawalang visa po ba? Hindi po. Main lang naman natanggal sa pagkamayero. <laughs> Lahat po 'yun uh, ano 'yun uh, as good 'yun kasal. Alam ko 'yung nakaisip magtanong yun. eh. Yung gusto nang humiwalay sa asawa. <laughs> yung tagabambantarlak na gusto nang hiwalayan yung asawa. Nakahanap na baka walang visa na yung makasal ni Mayor. Hindi po ano po yung mapapala natin sa investigasyon dyan kay Go at sa Pogo? Anong batas ang ipapasa nila related dyan kasi lagi nang binabandera ni in aid of legislation? Dahil po pinagbawal na po ng Pangulo ang Pogo, wala na po. <laughs> wala na, di ba? Tapos nasa korte na, dapat, dapat marunong yung mga senador na ah, nasa korte na to, paubaya na natin sa korte. Committee of Contempt, pwede rin Congress of Contempt. Si Albayalde Marquez, ang malapit na Chief UNP. Wala naman nagsasabi kasi yun yung problema eh. Hindi naman nila nakuha yung kay, ano, kay Go. Kanino po nila nakuha? Gusto nilang idiin ng mga Duterte. Hindi na rin ginamit si Colonel Espinido dahil sinabi niya walang kinalaman si Pierre <laughs> eh yun na. Si Pierre Ardi ang gusto nilang idiin, di ba? Sabi ni Espinido walang kinalaman. Huwag na yan. Sir Bals, ang paborito palang kanta ni Bangag sa Duran Duran ay Wild Boys. Nasa YouTube yan, kaya pala. Yung ano, no, hindi... Hanggang, hanggang saan yung Ewan ko ah. Parang yung panunood ba ng concert sa mga mayayaman, talagang hindi nila na-outgrow. Huh. hindi ko hindi ko maintindihan bakit hanggang ngayon mahilig pa rin sa mga concert eh. Hindi po normal, no? Hindi po normal sa tingin ko ah. Masyado silang interesado sa live life ng dalawa. Ano kayang batas sa magagawa nila doon? Pati po sa love life ni Harry Roque. Eh. Sa mga live, love life sila interesado. Eh. Kuya, iyak-iyak ko no. Siya sanpay. Eh gumawa po kayo ng paraan. Huwag lang po kayong umiyak. Gumawa po kayo ng paraan. Ang sinabi lang ni FPRRD, world na pastor, hindi kay Buloy. Pagtawanan lang yan ni FPRRD. Tsaka, alam naman natin, ala, ala, alam naman natin lahat na joke lang eh. Di ba? Tawa pa na secret, uh, di ba? Alam ko kung saan nagtatago yan. Secret. Joke po yun eh. <laughs> Gusto ko rin nga, sige, sampahan nyo na para matusiro na to si... <laughs> Ang sinabiling na EPR, the word na pastor. Hindi, si Kibuloy talaga yun. Kaya lang, hindi nyo po pwedeng madin. Pati nga si Sara Duterte, gusto nila yun. Ano ba sinabi ni Sara Duterte? Sa tingin ko, wala na rito eh. Sa Dabaw. Sa tingin niya, nang hula siya. O yung sumunod na parte. O. Nasa langit si Pastor. Joke naman yun. Dapat ipaunawa mo sa kanila eh. Alin yung joke? Alin yung... Uh, yung... Hula hindi nila madistinguish eh. Kakasuhan mo si Sara Duterte dahil sinabi niya na tingin ko wala na sa Davao City. Ano kaso dun? Alam niyo po yung kaso, may operasyon yung uh, PNP. Hinarangan mo. Di ba? Nakita niyo ba sa PRRD na humarang doon? <laughs> Boss bad, si Paduano daw gustong mag-viral palagi. Parang vlogger lang daw, content creator. <laughs> 745 likes, 1.6 watching. Like, like pa guys. Sabog, bangag nga kasi ang feeling burgis. Parang hindi na po bagay no, yung mag-ano-ano -ano ka pa sa concert. Si Convicted Estrada eh, interesado siya sa love life ni Alice Go. <laughs> Bangag-bangag. Nag-iyak-iyakan lang si Baby M para di malata yung pagsisingot-singot lang. Araw na ata gising. Roro LG o si Katchan dito. Matulis yan si Convicted Estrada pagdating sa babae. <laughs> Boss Buds, kailan ka sasama sa SMNI? Ano pong ibig nyo sabihin kailan ako sasama? Sa rally? Sumasama na po ako matagal na. Kailan ako sasama pupunta ko ng KOJC? Eh, hindi naman po, po pwede kang pumunta na hindi ka naman kilala ng mga tao. pupunta po ako ng daw <laughs> Parang ganito yan po, chef. Hello po, dito po mabahay ni ano? O ano pong kailangan nyo? Wala po, gusto ko lang po magpakita na kasama kayo. Hindi <laughs> Hindi naman ako kilala ng mga hindi ko rin naman sila kilala. Anong gagawin namin doon? <laughs> hindi ko maintindihan 'yung tanong kailan kasasama sa SMNI sa rally po ba? Eh, sumasama naman po ako sa rally, hindi po araw-araw, hindi natin kaya 'yung araw-araw sa rally. Sa September 21 po kasama po tayo diyan, 'no? Punta po kayo sa Liwasang Bonifacio. Hindi ko maintindihan 'yung kailang kasasama sa SMNI. Hindi po ako miyembro ng SMNI. ah hindi po ako reporter o anchor ng SMNI. Kaya hindi ko po alam yung ibig nyo sabihin kailang kasasama. Pwede ka ba? Pwede ka ba mag-broadcast no? Ano yung TV station yun? Paano, anong sasabihin yung sasama? <laughs> Bakang iniisip nyo ako uh, ano ba iniisip nyo yung yung mga anchor doon basta na lang sumusulpot. Gusto ko mag-broadcast, hindi po. <laughs> mga recruit po 'yun, kaya niyo po kaya niyo po napapanood sila Admar, yung mga Banateros, no? Nirekrut po sila na SMNI. <laughs> sila Ka Eric yung mga anchor tsaka mga reporter ng SMNI, nirecruit po yun. <laughs> Hindi po basta <laughs> Hindi po basta-basta yun. Pupunta kang gusto ko mag-broadcast. <laughs> <laughs> Nakakatawa yung tanong na yun. niyo po yung tanong. Hindi po po pwede yun. Parang ganito yan. Eh. Kailan ka sasama sa ABS-CBN? No? Di ba? Ganun po yung... SMNI po ay isang network, di ba? hindi po sumasama. Do. <laughs> Boss Buds, good PM. Tanong lang. Tingin mo kaya interesado sa live life ni ni Lago, uh, Roque at ni Pierardi dahil sa nahuli sila nila si Dilimaw sa kanyang love life at kumanta si Jonel ng Saba? Hindi, hindi ko alam kung bakit, kung bakit sila interesado. O nga boss buds, video mo ginagamit ng iba. Eh, basta ba na, nakalagay ba pangalan ko? Pag hindi nila ako in eh, mag-comment kayo doon. Ang kapal naman ng mukha niyo. Nakikigamit na kayo. Hindi nyo man lang ilagay na care of Badong Aratilis. Bakit din nila sampahan ng obstruction si Congressman Luis Tro? Kasi inamin naman niya na tinago niya asawa niya na may kaso. Alam nyo po, uh, exempted po yung kapamilya. Alam ko ah sa batas ha, hindi ko pinagtatanggol si Luis Tro parang exempted dun sa obsta yung tatago mo pa. Parang may na ano ko niyan eh. Ruling na ganyan na pag yung pamilya nagtago, normal yun, tatago mo, kapamilya mo yun. Hindi ko lang alam ha, kung applicable yan. Hindi na raw mag-vlog si Mike Obe. Sabi, tignan nga natin kung wala na siyang vlog. Tignan lang natin. Ako, oh, gusto ko makatiyak eh. Mike Abe. Tingnan natin kung hindi na nagbablog. Six hours ago, meron pa eh. Ay, hindi totoo yan. <laughs> Ang dali lang naman mag-pack check eh. Tumakbo kasi sabog. Si Noli, pinagalitan niya si Attorney Torion. Opo, napanood na na. Matagal na po yan. Hello po, Kuya Amic. Nor Kasim. Si Marcoleta pinagila magsalita sa Congress Plenary. Takot sila magtanong si Marcoleta kasi na-checkmate nache sila. Eh, kay, ano nga, kay Herrera nga. Hirap na hirap na sumagot eh. May nap Sir Bads, thank you po for everything. Marami talaga ako nakuha iyo. Lalo na opinion at sa kuro-kuro mo dito sa channel mo. Maraming salamat sa mga nakaka-appreciate. Alam ko naman yung mga viewers natin kahit hindi tayo kasi dami ng viewers nila. Nandun daw si Grace po at Jesus Escudero sa duran-duran party ni BBM. Tignan nyo yan. Diba? Bakit nahiya kayo? Si Chis Escudero at si Grace po, bakit nahihiya kayong i-post yung picture nyo with BBM, with duran, duran di ba? Kung sa tingin nyo, tama yun. Kasi, hindi, hindi, walang, walang normal na tao na makakaisip na sa kabila ng lahat-lahat ng kahirapan, sa kabila ng paninita nila, yung walang kamatayan na paninita nila sa budget, pinag-uusapan po budget ngayon, yung paggasta eh. Di po ba? Inaakusahan nila si BP Sara na kung ano-anong maluho, 125 million budget ni BP Sara ng confidential fund yung eto, 55 million isang gabi lang eh yung 125 na yun kalahatin taon alam niyo yun hindi inappropriate talaga yan sa mga normal na tao inappropriate yan sige nga yung mga umatin nga dyan, kung wala kayo nakikitang problema pag malaki nyo nga na umatin kayo eh, kilay lang ni Chis Escudero, binabandera niya sa social media. Di ba? Yung nagpakilay lang siya na kasama niya si... Nagpakilay. Yung, yung bagong ayos yung kilay, rumarampa-rampa sila. Walang katuturan na ano yun, di ba? Rampa-rampa lang sila ni Heart Ibang eh. Kinakalat niya sa social media, yan pa birthday ng Pangulo. Bakit hindi nyo mailabas yung picture ninyo? Kasi kayo nahihiya mismo. Nahihiya kayo sa ginawa ninyo. Hindi nakaka-proud. Parang ang katumbas niyan, alimbawa, teacher ka o kaya principal ka. Tapos makiki, ikaw ba pumasok ka sa biraus, mag-selfie mag, si ka pa with mga ano, mga tinutulungan mong mga ah, 'di ba nakakahiya, naka-uniform ka pa ng teacher. Oh. Magse-selfie ka sa mga chiching. Ganun po ang katumbas niyan. Bet sila magse-selfie. Pero in the first place, kung nahihiya pa la kay sa ginawa ninyo. 'Yun lang. 'Yun lang ang matindi roon. Oh.